medyo kinakabahan ako kasi first time ko to ever na itatry dito sa Flawless. Madami na ako na-try sa Flawless, pero sa kilikili talaga, ito lang yung first time ko. And medyo nahihiya ako sa inyo, ipakita yung kilikili ko kasi hindi siya ganun kakinis. Yung Botox, tapos yung reconstruction na natin na normal saline solution. Okay. Then, this one, ito na yung starch na gagamitin natin and the iodine. Kung start na kami, pero unang gagawin, i-cleanse yung kilikili ko ng alcohol. First, we will do the starch iodine test. Yung regular na iodine lang po yan? Or? Yung powder na iodine. We will apply na the starch. Usually, kapag excessive sweating talaga, may makikita ka ng, yung mixture ng iodine and starch, may makikita ka ng dark blue to purple color. Ano pong indication pag meron ng dark blue or purple color? Yun yung indication na merong presence of sweat dun sa area na yun. Kasi ito lang yung area kung saan nagkaroon tayo ng dark blue to purple color. Pansin mo. Usually, pag excessive sweating yan, as in yung abnormal talaga na excessive sweating, ang mapapansin mo, usually buong underarm, nag-iiba ng color yan. Dot na yan? Ibig sabihin, dun lang yung yung may presence tayo ng sweat. May mga ibang patient po na as in yung buong kilikili naging blue. Meron talaga. So, ibig sabihin yung sa'yo, normal. Normal yung sweating mo kasi hindi siya masyado nag-iba ng kulay. May mga damit akong hindi masuot or may mga silk, satin, color gray, yung mga ganun. At saka safe and effective naman yung SWEATOX natin. Kaya, nothing to worry about pagdating dun sa yung mga possible side effect. Kasi yung mga possible side effect naman ng SWEATOX, very temporary lang. Alam mo na, hindi abnormal yung sweating mo. Okay. How is it? Is it painful? Kaya? Or you want it with ice? Parang with ice po. With ice, okay. Nilalagyan namin ngayon ng ice pack para less, maging numb yung skin. Para less painful sa injection. Ooh. Medyo masakit. Ice. Medyo mahapdi. Kaya mo siya. Mga ilan po ba? Para matansya ko ngayon. Mga 20. Per underarm. Ito yung itsura ng mga na-inject na. Meron siya parang, for us, parang naka-bump. Wheel, ano po tawag? Wheel, ayun. Mawawala din po siya after gano'ng katagal po. Actually, within the day, mawawala Within the day. Magpa-flatten din po siya. Oh. Ito yung needle. Ano pong tawag dito? Gauge, 30.5. 30.5. Sobrang nipis niya. Sobrang liit. Ito totoong ice na yung nilalagay para mas maging manhid yung underarm. Kanina kasi ice pack lang. Ito yellow na talaga. Wow. Yay! Tapos na. Okay, so tapos na yung treatment. Tumagal siya ng 1 hour. So, 1 hour siya ginawa. And sa ngayon, hindi ko gusto yung itsura ng kilikili ko kasi may mga konting bruise, gano'n. Tapos may cream na nilagay, kaya may puti. Sabi ng doctor, after 3 weeks to a month, makikita yung full result ng less or pag-decrease ng sweat sa underarm.
Ayan. So, na-excite na ako guys kasi ako talaga sobrang pawisin ako sa kilikili. May mga damit na hindi ko pwedeng gamitin. Ganun yung naiilang ako gamitin kasi nagsusweat nga yung underarm ko. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung resulta kung effective talaga. Hi! Good afternoon. I'm Dr. Puzon. Yes. So, first of all, gusto ko pong malaman, is it safe? Yes. SWEATOX, very safe siyang gawin. Although, may mga history din kami tinatanong sa mga clients namin, like if merong neuromuscular problem or hyperthyroid, usually hindi namin ginagawa yung SWEATOX. Ano po yung side effects niya? Yung possible side effects lang naman ng SWEATOX is, of course, there's bruising, some painful, may pain, meron ding redness, swelling, tapos sometimes nakaka-feel ka rin ng weakness over dun sa trinit nating area. Pero lahat yun, temporary lang. And sa internal body, meron po ba siyang like in the long run side effect? No, wala naman. And last question po, how long po siya tumatagal? Okay, for the SWEATOX, it will last for like 4 months to 12 months, yung effect niya. And then yung result niya, noticeable siya for in a couple of weeks to a month. So hindi po siya agad-agad? Hindi siya agad-agad. Kasi you will wait muna na ma-stabilize yung medicine. Pinapa-follow up namin yung client to check kung kailangan pa ng touch-up, gano'n. So, mag-i-inject ulit tayo. Pero kung nag-effect na po, one treatment, okay na po? Okay na. And then, may mga iba bumabalik after a year, tapos magpapaswetox ulit sila. Mga iba naman, after 8 months. Pero Dok, hindi po ba masama? Kasi di ba ang sweat parang our way of removing toxins sa katawan. Hindi po ba masama na hindi na siya lumalabas? Not totally naman na hindi siya lumalabas. Kasi ang goal naman ng SWEATOX is just to decrease the sweating, but we don't totally eliminate the sweating. Okay. So, hindi lang yung sobrang Hindi lang siya yung sobrang parang waterfalls. Hindi lang yung talagang sobrang basang-basa. May sweat pa rin, pero decrease to a normal level. Okay. Alright. Hey guys! So yun isa sa mga secrets ko. Bukod sa acne prone yung mukha ko, yung kilikili ko, talagang pawis prone din siya. And bago ko ginawa tong video na to, talagang pinag-isipan ko, ready na ba ako sa mga matatanggap kong comments? Kasi diba, aminin natin, kung mukha nga lang na pinapakita namin mga tagyawat, ang dami ng mga bad comments. How much more pa kung kilikili na yung usapan? Bago ko pinagawa yung SWEATOX sa Flawless, talagang masyado kong conscious sa kilikili ko. May mga damit ako na hindi masuot. So ito guys, sa real talk na, nung panahon na pawisin ng kilikili ko, wala naman siyang amoy, wala naman akong putok. Talagang ang bilis lang niya pagpawisan, minsan kahit na nasa aircon, minsan kahit na bagong ligo, pinapawisan na ako agad. Tapos hindi ko alam kung napapansin niyo sa mga video, madalas sinasabi ko pinapawisan ako pag wala electric fan. Ganun talaga, talagang open ata yung sweat glands ko, kaya ang bilis-bilis kong pagpawisan. Dati talagang kailangan kong mamili ng damit, hindi pwedeng plain, hindi pwedeng yung mga certain colors, kasi talagang halatang-halata yung baskel. Pero after ko pinagawa yun, talagang kahit na anong damit, confident na ako, kahit na gray pa yan, kahit plain, kahit silk, talagang free na free akong itaas yung kilikili ko. So, hindi ko to agad in-upload kasi gusto ko ngang malaman yung talagang resulta ko, talagang effective, at saka kung wala siyang side effects. So, pinagawa ko yung SWEATOX sa Flawless noong October 2017. Ngayon, in-upload ko siya March 2018. So, naghintay ako ng 5 months. Doon sa loob ng 5 months na yon, yung mga unang 4 months, 3 to 4 months, talagang sobrang walang pawis sa kilikili. Meron pero konting-konti lang. Tinanong ko yung doktor, ang nangyayari pala doon kasi parang lumilipat yung pawis. So, minsan mas magpapawis ka sa kamay, or sa dibdib, sa likod, ganon, or sa paa. Napansin ko, totoo nga siya. Pero for me, okay lang yun kasi naman kilikili yung pagpawisan, di ba? So, super effective niya. Pero ngayon, pang 5 buwan na, so napansin ko na medyo pinapawisan na ako ng konti. Konting-konti lang, pero hindi tulad dati na talagang tagaktak talaga yung pawis. So, ito guys, talagang naglakas loob ako i-upload to para doon sa mga tao na meron konting budget, na talagang problemado sa kilikili, na gusto ng tips. Tapos, alam ko madaming magtatanong kung magkano. So, ito, sinulat ko na din dito. Ang sabi sa Flawless, yung 25 units ay 7,200. Yung pinagawa ko sa akin, bali 100 units kasi siya. 50 dito, tapos 50 dito. Kapag diretso 100 units na, 28,500. Alam ko guys, medyo mahal siya, 'di ba? Ang bigat ng 28,000.
1,000. Pero ako, sa loob ng 31 years ko na nabuhay, well, sige, hindi naman 31, siguro, sige, sabihin natin nagsimula ng mga teen years. Sobrang pawisin talaga, nakakahiya. Minsan, tinutokso ako sa school, kasi basa yung uniform ko or basa yung damit ko. Sobrang jahe talaga. Though, wala naman siyang amoy, pero yung mga pawisin ng kilikili, syempre makaka-relate na ang jahe, di ba? Minsan hindi ka makapag-hug or hindi ka makaakbay. Hindi ka din makapag-backpack kasi babakati yung pawis sa backpack. Hindi ka din makasuot ng mga certain damit. Pero after SWEATOX, talagang life-changing talaga siya, guys. Nakaka-impress. So, kung gusto nyo pa ng more information about SWEATOX, tawag lang kayo, text kayo, or visit kayo sa Flawless Clinic para talagang masagot ng doctors yung mga tanong nyo. So, thank you for watching, guys. Salamat na pinanood nyo yung buong video showing my kilikili. And sa mga magko-comment ng negative, God bless na lang. Alam ko naman na hindi din perfect yung kilikili nyo, aminin nyo. And sa mga magko-comment ng maganda, salamat for watching. And if this is your first time to watch me, please don't forget to subscribe for more acne videos, mga beauty tips, mga katulad nito na talagang pinapakita yung before and after result ng isang treatment. Kung nasa Instagram at Facebook kayo, follow nyo po ako, search nyo lang at RealAsianBeauty. So, see you next time, guys. Bye!